Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabagin naming Diyos sama na lumalang ng langit at ng lupa, na namamahala sa sanlibutan at namunguno sa buhay at kamatayan, pagbapala at sumpa. Nahabag ka po sa amin at ibinigay mo po sa amin ang iyong bugtong na anak na sa Kristo sa mundong ito. At ang Panginoong Yesu Kristo po ang nagalis ng lahat ng aming mga kasalanan at kasama ginawa sa mundong ito. Tunay po kami nagpapasalamat na kinuha ng Panginoong Yesus ang sumpa at kahatulan na nararapat sa amin sa pumagitan ng pagdanak ng kanyang dugo at pagkamatay sa krus at isinakalang-alang niya ang aming pananampalataya sa katotohanan bilang katwiran at ginawa mo po kaming iyong mga anak, Panginoong Diyos. Kahit nabubuhay kami pansamantala sa mundong ito, di mo po kami iniiwang ulila, Panginoong Diyos, kundi inaalagaan mo po kami sa loob ng iglesyang ito ang iyong katawan, Panginoong Diyos, kung saan ka po kumikilos. Binibigyan mo po kami ng mga kaloob para sa gawain mo, Panginoon, at binibigyan mo po kami ng kapangyarihan ng Espiritu Santo upang maisagawa ang mga gawain mo, Panginoon. Kaya mas nagpapasalamat po ako dahil sa dakilang biyaya at pag-ibig na patuloy mong binubuhos sa amin. Hanggang sa buling pagdating ng Panginoon, pakiusap, lagi mo po kaming gabayan upang hindi kami magkaroon ng kakulangan sa paggawa ng gawain na iyong ipinagkatiwala sa amin ang aming mga misyonaryo at kanilang mga pamilya na umalis sa dalang ibanghelyo sa bawat sulok ng mundo, ikaw po Panginoon ang nag-iingat sa kanila dahil alam mo po ang lahat ng kanilang sitwasyon. Samahan mo rin po sila Panginoon, gabayan sila at tulungan sila upang ang kaluwalatian mo Panginoon ay mahayag sa bawat ministeryo na ginagawa nila doon upang maraming mga kaluluwa ang maligtas at ang mga iglesia ay makatayong matatag. Ngayon, ang iglesia ay kinakalat sa buong mundo at ngayon ay nagpapatutuo kami ng sama-sama sa iyong sanita, Panginoon. Pakiusap, kumilos ka po upang sama-sama kaming kumilos at magawa ang mga bagay na nararapat naming gawin nang may isang isipan upang ang Panginoon lamang ang maluwalhati sa loob ng pinagbuklod na iglesia. Sa umagang ito, pinagkakatiwala ko po ang sanita sa iyo lamang, Panginoon. Pakiusap, buksan mo po ang aming isipan ng maluwang upang pagkaunawa ay makapasok sa aming mga puso. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen. Ngayon po, titignan po natin ang Kapitulo 8 ng Roma sa Biblia. Roma chapter 8, verse 16 to verse 18. Mga Roma, Roma chapter 8, mula verse 16 hanggang 18. Ang Espiritu mismo ang nagpapatutuo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana rin, mga tagapagmana ng Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo. Kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya, upang tayo lulatiin namang kasama niya. Basahin po natin itong verse 18 sabay-sabay. Itinuturing ko na ang pagtitiis sa panahong kasalukuyan ay hindi karapat may mayambing sa kanwalat iyang mahayag sa atin. Ngayong araw, nais ko pong pag-aralan natin ang tungkol sa kalwalatian ng Diyos. Naniniwala ako na walang nilalang sa mundong ito o sa kalawakan ito na tumatayong mas matayog o mas dakila kaysa sa Diyos. Diyos ng kalwalatian, banal na Diyos, makapangyarihang Diyos. Isang banal at dalisay na Diyos na walang anumang kasalanan. Siyang Diyos na nasa kaluwalatian at siyang hari ng kaluwalatian. Ang hari ang kumukontrol sa lahat ng bagay at ang hari ang kaluwalatian. Siya ang nagbibigay ng kaluwalatian. Ang Diyos at ang hari ng kalulatian. Hindi lamang siya ang maluwalhating Diyos, kundi siya rin ang nagpapahagi ng kaluwalhating ito sa kanyang mga nilalang ayon sa kanyang wangis. Hindi lamang ang Diyos ang nasa kaluwalhatian, kundi nais niya rin na maluwalhati tayong kasama niya sa kanyang kaluwalhatian sa langit kalaunan. Hindi natin lubos ang maisip ang kaluwalhatian ito. Ito ay pakalaking kaluwalhatian Ngunit ang problema ay hindi natin tatanggapin ang parehong kaluwalatian kundi magkakaiba ang sukat. Magkakaiba yung lapad taas at haba ng kaluwalatian natin. Kaya nga sinasabi ng Panginoon na bibigyan niya kayo ng magkakaibang kaluwalatian patay sa kung gaano kayo nabuhay para sa Panginoon. Ngunit pag-isipan niyo po ito. Ito man ay pagpapalarin Ngunit, kung ang hari ay mag-aasawa halimbawa ng reyna, kahit na dati siyang babaeng lumakis sa isang hamak na pamilya, magtatama siya, siya ng parehong kanulatian ng hari kapag naging reyna na po siya. Gaya po nito, bago tayo naligtas sa mundong ito, mga miserable tayo na mas masalupa pa sa uod o sa bulate. Ngunit kung pag-iisipan natin ang katotohanan na binigyan tayo ng posisyon at lahat ng bagay upang matamasa nating sama-sama ang kalulatian ng Diyos sa langit kalaunan? Hindi po talaga ito simpleng bagay. Hindi ito simpleng bagay na maaari nating pag-isipan. Ang isang makasalanan ay naligtas at makakapunta na sa kaharian ng Diyos at ating tatamasahin ang kalulatian ng Diyos sa langit. Mangyayari po ito hindi sa langit kalaunan at ito po hindi simpleng bagay. Kaya kailangan po natin itong laging pinag-iisipan. Kaya ang nilalaman ng sermon ni Esteban na makikita sa gawa kapitulo 7, sinabi niya doon ang tungkol kay Abraham. Sabi niya sa verse 2 at 3, ang Diyos ng kaluwalatian ay nagpakita kay Abraham na ating ama nung siya'y nasa Mesopotamia bago siya manirahan sa Haran. Sinabi sa kanya, iwan mo ang iyong lupain eh at ang iyong mga kamag-anak at pumunta ka sa lupang ipapakita ko sa iyo. Sa oras na iyon, sabi, ang Diyos ng kaluwalatian ay nagpakita kay Abraham. Sabi po, ang Diyos ng kaluwalatian. Sa katotohanan, si Abraham na nakatira sa Mesopotamia, ay maaring nabuhay ng masaganang buhay sa kanyang bahay kung saan gumagawa ang kanyang ama ng mga Diyos-Diyosan. Ngunit higit sa mga iyon, tinawag si Abraham ng Diyos para sa kalwalatian na nais ibigay ng Diyos. Hindi lamang si Abraham ang sumunod, kundi ang kanyang pamilya ay sumunod na kasama niya. Kung titingnan niyo po ang buhay ni Abraham, kahit na hindi nagtayon ang ng kanyang sariling bahay si Abraham at tumira lang po siya sa mga tolta, inasahan ni Abraham ang kaluwalhatiang ibibigay ng Diyos sa kanya sa langit. Kaya ang Diyos ng kaluwalhatian. At sabi rin po sa San Santiago chapter 2 verse 1, mga kapatid ko, huwag kayong magkaroon ng pagdatangi habang tinataglay ninyo ang pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo, ang Panginoon ng kaluwalhatian. Ang ating Panginoong Heso Kristo, ang Panginoon ng kaluwalhatian. Siyang Panginoon ng kaluwalhatian. Selsus si ang Diyos. Selsu si Kristo na isa ibigay sa atin ang kalulatiang meron siya. At habang nabubuhay tayo sa mundo, hinahanap natin ang mga bagay ng mundong ito. Napakaliit at walang kabuluhang mga bagay nila kung ikukumpara sa walang hanggang kalulatiang sa langit. Ipinakita ng Diyos ang kanyang kalulatiang sa pumagitan po ng tabernakulo at ng templo upang malaman natin kung ano ang kalulatian ng Diyos. Kaya kung titignan natin yung tabernakulo at templo, doon, noon nakita ang kalulatian ng Diyos. Pinakita niya ito. Tignan natin sa Exodus chapter 40. Chapter 40? Exodus chapter 40? Verse 34 at 35. Verse 34 at 35 Pagkatapos ay tinakpan ng ulap ang toldang tipanan at pinuno ng kalulatian ng Panginoon ng Tabernakulo. Si Moises ay hindi makapasok sa toldang tipanan sapagkat nanatili sa ibabaw niyon ang ulap. Basahin po natin itong natitira sabay-sabay at pinuspos ng kalulatian ng Panginoon ng Tabernakulo. Sabi, at pinuspos ng kalulatian ng Panginoon ang Tabernakulo. Inilagay ng Diyos ang kanyang pangalan arang ang kanyang kalooban sa tabernakulo at naligtas ang bayan ng Israel at magingang mga hintil. Sa pumagitan ng Israel, niligtas ng Diyos ang lahat ng mga tao sa mundo. Ang dakilang pangalan ng Diyos ay nasa templo. At habang lumilipas ang panahon, si Haring Solomon ay nagtayo ng templo at ang Diyos ay muling nagpakita ng kanyang kalulatian doon po sa templo. Pinakita ito ng Diyos sa templo. Tingnan natin sa ikalawang kronika, chapter 7. Ikalawang kronika, chapter 7, mula verse 1 hanggang 3. Mula verse 1 hanggang 3. Nang matapos na ni Solomon ang kanyang panalangin, bumaba ang isang apoy mula sa langit at tinupok ang handog na singsono at ang mga anay at napuno ng kaluwalatian ng Panginoon ng templo. Ang mga pari ay hindi makapasok sa bahay ng Panginoon, sabagat napuno ng kaluwalatian ng Panginoon ang bahay ng Panginoon. Basahin po natin sabay-sabay verse 3, Nang makita ng lahat ng mga anak ni Israel ang apoy na bumaba at ang kaluwalatian ng Panginoon na nasa templo, inayoko nila ang kanilang mga mukha sa lupa at sumamba, at nagpasalamat sa Panginoon na nagsasabi, sapagat siya'y mabuti, sapagat ng kanyang tapak na pag-ibig ay magpakailanman. Kaya nang matapos na ni Solomon ang kanyang panalangin, bumaba ang isang apoy mula sa langit at tinupo kang handog na sinusunog at ang mga alay at napuno ng kalulatian ng Panginoon ng templo. Ang kalulatian ng Diyos na nasa templo ngayon ay nasa church sa iglesia ang iglesia ngayon ng lugar na puspos ng kaluwalatian ng Diyos. Kaya nga, dapat nating pag-isipan ang iglesia. Ang mga pari ay hindi makapasok sa templo noon sabagkat na puspos ng kaluwalatian ng Diyos yung templo. Ang kaluwalatian ng Panginoon, ang kaluwalatian ng Diyos, ang kaluwalatian ng Panginoong Heso Kristo, Ngayon ang pumupuspos sa ating iglesia. Yan po siya ang pumupuspos sa ating church. Kasi Efeso chapter 5 verse 27, upang kanyang maiharap sa kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia. Sabi, isang maluwalhating iglesia. Saan ganing ang kaluwalhatian ito? Sa kalulatian ng Diyos. Kaluwalhatian ng Panginoong Hesus Kristo. Ang kaluwalhatian pumupuspos sa iglesia. Ang kaluwalhatian nagpapatuloy hanggang sa langit. Ang dahilan kung bakit naligtas tayo at naihiwalay mula sa makasalanang mundong ito ay upang maabot natin ang kalulatian ng Diyos. Hinihiling ng Diyos sa mga tao na nilalang niya ayon sa kanyang larawan na tanggapin ang kalulatian ng Diyos. Ngunit habang nabubuhay tayo sa mundo bilang mga makasalanan, hindi natin maabot ang kalulatian ng Diyos dahil ito sa ating mga kasalanan. Kaya nga sa Roma 6.23, yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kalawalatian ng Diyos. Sabi, lahat ay nagkasala. Hindi makakamit ng makasalanan ang kalawalatian ng Diyos. Kasi sa verse 24, sabi, sila ngayon ay tinuturing na ganap ng kanyang biyaya. Bilang kaloob sa pamamagitan ng pagtubos na nakay Kristo Jesus. Ngayon ay tinuring na tayong ganap kaya magkakaroon na tayo ng bahagi sa kalwalatian ng Diyos. Ito ay ginawa ng Panginoong Isus at ang Panginoong Isu Kristo. Siya ang nagsakatuparan nito. Sinasabi natin ang tungkol sa tatlong yugto ng kaligtasan, kaligtasan ng kaluluwa, ng buhay o katangian at ng katawan. Ang mga kaligtasan ito, lahat ay nakaugnay sa kalwalatian ng Diyos. Piligas tayo ng Diyos upang makasama tayo sa kaluwalatian ng Diyos at upang magkaroon tayo ng bahagi sa kaluwalatian ng Diyos. Tingnan natin, Roma chapter 2, verse 10. Roma chapter 2, verse 10. Romans chapter 2, Verse 10, Subalit kaluwalatian, karangalan at kapayapaan sa bawat gumagawa ng mabuti, unay sa at kayundin sa Griego. Sabi dito, sa bawat gumagawa ng mabuti. Nung ibig sabihin ng gumagawa ng mabuti? Anong pinakamalaking kabutihan ang magagawa natin bago iligtas ng Diyos? Ang kabutihang iyon ay ang magkaroon ng kaligtasan sa pamagitan ng pananampalataya Sinasabi na hindi gumawa ng mabuti si Cain, ngunit si Abel ay gumawa ng mabuti. Ang handog na ilianay ni Abel ay sa pumamagitan kasi ng pananampalataya. Alam ni Abel na tatanggapin ng Diyos ang handog pang kasalanan, kung saan namatay ang isang kortero at tinakpan ng mga kasalanan sa pumamagitan ng dugo. Kaya nga gumawa ng mabuti si Abel at nagandog sa pumamagitan ng pananampalataya. Ngunit nagandog si Cain sa Diyos ng mga bunga nang lupa na piagirapan niya sa pumagitan ng kanyang mga gawa. Ito ngayon po ay hindi mabuti. Ganun po iyon, sa bawat gumagawa ng mabuti, sila ang mga sumasampalataya sa Panginoong Isus na namatay sa krus at nagligtas sa atin. Ang pananampalataya sa Panginoong Isus, ito po yung paggawa ng mabuti. Kaya nga, ang mga taong ligtas ay mga taong gumagawa ng mabuti. Kasabi e subalit kaluwalatian, karangalan at kapayapaan sa bawat gumagawa ng mabuti. Sa awit chapter 49, taong nasa karangalan subalit hindi nakakaunawa ay gaya ng mga hayop na namamatay. Ang taong hindi ligtas ay gaya ng hayop na namamatay. Siya ay itatapon sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Ngunit ang taong ligtas na ginagawa ang mabuti ay marangal gaano nga tayo marangal sa harapan ng Diyos? Minamahal tayo ng Diyos ng higit kaysa sa mga bagay-bagay. Minahal tayo ng Diyos. Namatay ang Panginoong Isus sa krus at minahal tayo sa pumagitan ng kanyang dugo. Bakit po? Dahil marangal tayo sa Diyos, gaya ng Panginoong Jesus. Nais ng Diyos na bigyan tayo ng kaluwalatian. Kaya nga, ginawa ng Panginoong Isus ang gawain ng pagliligtas sa krus. Kaya nga, anong maibibigay sa mga gumagawa ng mabuti? Ang maibibigay ay ang kaluwalatian ng Diyos. Ibibigay sa atin ng Diyos ang kanyang kaluwalatian at maging ang kanyang karangalan. Yan ang kaluwalatian ng Diyos. Ang Panginoong Isus ang hari ng kapayapaan na naghahari sa lahat ng kapayapaan. Kaya subalit kaluwalatian, karangalan at kapayapaan sa bawat gumagawa ng mabuti, unay sa Hudyo at gayon din sa mga Grego. Kaya ang Ibanghelyo ay ipinangaral una sa mga Hudyo. Ngunit hindi nila tinanggap ang Ibanghelyo. Kaya mula ngayon, pupunta ako sa mga hintil kaya ipinangaral ang Ibanghelyo sa mga hintil. Kamanghamang hapo ito. Bawat taong naligtas ay tatanggap ng kalulatian, karangalan at kapayapaan. Kaya nga, ang unang bagay na sinabi ng muling nabuhay na Panginoong Isus sa kanyang mga alagad, sumayin niyo ang kapayapaan. Sumayin niyo ang kapayapaan. Noon natakot at nanginig sila ng matagal na panahon, at upang mapatawad ang kanilang mga kasalanan, nag-alay sila ng handog pang bawat taon tuwing araw ng pagtubos, July 10. Dati lagi akong takot, ngunit ngayon sumain yung kapayapaan. Siyang prinsipe ng kapayapaan, kaya ang kaligtasan ng mga kanluwal ay nagbibigyan ng kalwalatian sa Diyos. Kaya nga, kapag naligtas tayo, saka lamang tayo makakaluwalhati sa Diyos. Kailangan kong maligtas upang magawa kong lulatiin ng Diyos. At kapag tayo na mga naligtas ay ikinakalat ang ibanghelyo sa ibang tao na hindi paligtas at naligtas sila, nagiging kaluwanatian po ito sa Diyos. Sinabi mismo ng Panginoong Esus sa John 15.8, Na kayo magbunga ng marami, ang bunga ito ay magtutungo sa buhay na walang hanggan. Sabi niya, sa pumugitan nito ay nalulwalhati ang aking ama na kayo magbunga ng marami at maging mga alagad ko. Ito ang sabi ng Panginoong Yesus, kalwalatean. Hindi lamang yun, kundi pagkatapos nating maligtas, sinasabi natin, Mari, oh, ayos na. Dahil makakapunta na ako ngayon sa langit. Ayos na. Nagkaroon na ako ng katiyakan na pupunta ako sa langit. At nangako ang Diyos, kaya wala ng pag-aaling lang ang katotohanan ito. Kaya nga simula ngayon, maaari na akong maglibang. Hindi po sinabi ng Diyos na mula ngayon, pwede ka nang mag-relax. Sa simula po, noong kaliligtas ko rin lang po, hindi ko po ito alam. Noong naligtas po, natula na ako. Wala akong ginagawa. Hindi ako interesadong gawin ng mga bagay na ito o ang mga bagay na iyon. Ngunit pagkatapos ko pong mag ng Biblia, napagtanto ko po na hindi dapat ganun. Pagkatapos nating maligtas, sa physical na aspeto, dapat tayong gumawa ng mga gawain na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Nanuwalhati kasi ang Diyos ayon sa ating ginagawa sa pumagitan ng ating mga katawan. Ito po ang naglululuhati sa Diyos. Tingnan natin sa Santiago. Pagkatapos po ng Hebrew, Santiago chapter 2, simula verse 20. Santiago chapter 2, Santiago 2 verse 20. Santiago 2.20 Subanit so, na ismong bang malaman o taong hangal na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog? Hindi ba ang ating amang si Abraham ay inaring ganap sa pamamagitan ng mga gawa ng kanyang ihandog si Isaac na kanyang anak sa ibabaw ng dambana? Verse 22, basahin po natin. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kanakip ng kanyang mga gawa at ang pananampalataya ay naging ganap sa pamamagitan nang mga gawa. Sa katunayan, ang pananampalataya ang totoong bagay. Ang mga gawa ay parang ito yung anino. Gayun man sabi po, pagparito ng anak ng tao, makakatagpo kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Sabi sa Luke 18. Ang katotohanan, kapag may laman o yung pungsangkap, laging may ta nakikita tayong anino. Ngunit kung walang anino, ibig sabihin walang laman, walang sangkap, walang tunay na larawan. Ibig sabihin ng kawalan ng gawa ay kawalan din ng pananampalataya na siyang laman, sangkap. paghalagang kwento nito. Lagi mong sinasabing may pananampalataya ako. Kasi sabi ni Sanchaco dito, ipakita mo sa akin ang iyong pananampalatayang walang mga gawa at ipapakita ko sa pamamagitan ng mga gawa ang aking pananampalataya. Paano niyo po ito mapapatunayan? Paano makakita ang anino kung walang laman o yung sangkap na pakahalagan nito? Kaya sabi niya, sobalit na isang uwang malamang o taong angan ng pananampalataya na walang gawa ay baog. Ito'y walang kabulo pananampalatayan pananampalataya kahit pagkatapos natin maligtas. Maglalakbay tayo mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Ang unang pananampalataya ay naglinigtas sa pananampalataya habang ang kalawang pananampalataya ay tumutukoy sa pagkilos ayon sa pananampalataya hindi hindi niyo ba nalalaman ang pananampalatayang walang gawa sabi ay walang kabuluhan. Kaya na dito sa verse 22 ang pananampalataya ay gumagawang kalakit ng kanyang mga gawa at ang pananampalataya ay naging ganap sa pamamagitan ng mga gawa. Ang mga gawa ang nagpapatunay ng pananampalataya ay tama. Kapag, kaya kapag umarap ka na sa Panginoon at tatanggap ng gantimpala, hindi mo na ito matatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya sa, Matthew 16.27 at kanyang gagantihan ng bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. At sa Apokalipsis 22.12, dala ko ang aking gantimpala upang gantihan ng isa ayon sa kanyang ginawa. Kung wala kang ginawa, hindi mo ito matatanggap. Sa katunayan, ang mga ang iyong ginawa ay pananampalataya. Nagawa mo iyon ayon sa pananampalataya. Ang paggawa ko ay aking pananampalataya. Ito ang buhay pananampalatayo. Ganyan pa man, habang sinasabing nabubuhay ako sa buhay pananampalataya, nasasabi ko lamang ito sa salita at sa aking puso. Sinabi ni ng Diyos kay Abraham noon, kunin mo ngayon ang iyong anak, kaisa asang anak na sa Isaac. Minamahal at pumunta ka sa lupain ng muraya. Ialay mo siya bilang handog na susunugin sa itaas ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa iyo. Siyempre, alam ng Diyos ang dapat gawin. Ganyan pa man, ang lawak ng pananampalata ni Abraham ay dapat na makita sa gawa. Doon lamang ito malalaman ni Abraham. Maring magbago ang isip ni Abraham sa daan at bumaba siya sa bumaba siya at isipin ako, hindi ko to kayang gawin. Kung gayon, hanggang doon lamang ang hangganan ng kanyang pananampalataya. Tatapusin ko ito hanggang sa uli. Kaya nga, naglagay siya ng mga kahoy at handang patayin ang kanyang anak. Pagkatapos ay sinubukan niyang patayin talaga. Sabahal sabi ng Diyos Abraham, Abraham, ngayon ay nalalaman ko na ikaw ay may takot sa Diyos. Ngayon ang pananampalataya ay napatunayan sa pamamagitan ng katotohanan at gawa. Tinatawag natin itong kaligtasan ng pagkatao. Sa ganitong gawa, nalululahati ang Diyos. Dapat natin itong gawin sa pamamagitan ng ating katawan. Dapat tayong mabuhay sa salita, panalangin, pakikisama o fellowship at sa pangangaral ng Ibanghelyo. Isa buhay ito? Physically. Tingnan natin, unang korinto, chapter 6. 1 Corinthians chapter 6. Verse 19 at verse 20. Basahin po natin ito ng dahan-dahan. Verse 19 at verse 20, sabay-sabay. O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Spiritus Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo ay hindi sa inyong sarili, Sabagat kayo binili sa isang halaga, kaya't luwalhatiin ninyo ng inyong katawan ang Diyos. Ano ang buhay pananampalataya? pagkatapos ng kaligtasan, ito ay buhay na nagbibigay luwalhati sa Diyos. Ngunit dapat itong gawin sa pumagitan ng katawan. Ang unang bagay na dapat nating malaman ay ang katawan kung ito ay hindi na sa akin. Ito ay binili na sa isang halaga. Ako ngayon ay alipin ni Kristo. Ako ay alipin ni Yesu Kristo. Ang isang alipin ay hindi kumikilos sa pamamagitan ng sarili niyang kalooban o sariling pagpapasya o anumang desisyon sa kanyang sarili. Kumikilos siya ayon sa utos o desisyon ng nagmamayari sa kanya. Ngayon sabi, kayo ay hindi sa inyong sarili. Kundi mga alipin ni Yesu Kristo. Kaya kung nakatanggap ka ng utos, kukunin mo ang utos na iyon at gagawin mo ito. Kung talagang gagawin mo ang bagay na iyon sa pamamagitan ng iyong katawan, ito ang kaligtasan ng iyong pagkatao. Ito ang kaligtasan ng iyong buhay. Sa pamamagitan nito, mabibigyang lulhati ang Diyos. Kaya kaligtasan ng kaluluwa, ligtas po. at nagbibigay ako ngayon ng kaluwalatian sa Diyos. gaynin kapag isinabuhay mo ang apat na sangkap ng buhay pananampalataya, ito naman ang kaligtasan ng pagkatao at kaligtasan ng buhay at nagbibigay rin ito ng kalulatian sa Diyos. Sasabihin ko sa inyo mamaya na, na, ibabalik sa atin ng Diyos kung gaano karaming kalulatian ang kaya niyang ibigay sa atin. Sa sanlibutan ito, bagaman masipag tayo sa pagtatrabaho sa loob ng isang buwan, may mga panong hindi natin natatanggap ang buong sweldo na nararapat sa atin. Ngunit sa ating Christian life kasama ang Diyos, ang risulta ng ating mga pagsisikap ay hindi kailanman makakaligtaan. Palagi tayong sinusuklian ng Diyos hindi lang ng kaunti, kundi na pakaraming beses. Higit pa rito, sa muling pagdating ng Panginoong Isus, niya ang ating makasanlibotang katawan sa malawalhating katawan. At ito po ay nakasulat sa Filipos 3.21. Sabi na siyang magbabago ng ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kalawalatian mababago ang ating katawan sa isang maluwalhating katawan. Naigit pang kamangha ha kaysa mga anghel, babaguhin tayo sa isang mahusay na nilalang. Ito ang tinatawag nating glorification o kaligtasan naman ng katawan. Ang lahat ng ito ay dahil sa ikalawang pagdating ng Panginoon. Sa simpleng salita, ang tatlong yungto ng kaligtasan ay talaga pong konektado lahat sa kaluwalatian ng Diyos. Bakit tayo na nalampala tayo sa Diyos? Bagaman kaunti lang ang ating ginagawa, pupunan nito ng masigit pa. May kapangyarihan ng Diyos na gawin niyon at dahil nilanais niya ito at pinangako niya ito, nananagpala tayo tayo sa Diyos at nagtitiwala tayo sa Panginoon. Na isinasabuhay ang kanyang mga salita 100% eksakto. Ganito po tayo, nabubuhay. Tama po ba? Nag-i-evangelize tayo dahil ito ang nais ng Diyos. Kahit minsan hindi natin ito gusto, na nanalangin tayo, dahil nito ang nais ng Diyos. Nagbibigay tayo ng offering ng tithes dahil nais ito ng Diyos. Para po ito sa ating church, para sa mga banal, o para sa pandaigdigang misyon, iniibig natin ang mga brothers and sisters dahil ito rin ang nais ng Diyos. Ang lahat ng mga bagay na ito ay madalas na konektado sa pagdurusa, Ngunit pinangako ng Diyos ang mas higit na kaluwalhatian kaysa sa pagdurusa. Gaya po ng sabi ni David sa awit, Sa 62 verse 7, sabi niya, Nasa Diyos ang aking kaligtasan at aking karangalan. Ang lahat ng aking kaligtasan at kalulatian ay pag-aari ng Diyos. Pag-aari ito ng Diyos, ngunit binibigay niya ito sa akin. Gaya ng pagbibigay niya nito kay David. Kayong makilala, maunawaan at isabuhay ang katotohanan iyon ay kaiba sa pagsasabuhay niyon na hindi ito masyadong binibigyan ng pansin. Tigaano na lamang kalawak ang kaligtasan binigay sa atin ng Diyos kasabi paano nga tayo makakatakas kung ating pababayan ang ganito kadakilang kaligtasan. Hindi lamang ang dakilang kaligtasan ito kundi maging ang dakilang kalulatian. Ang dalawang dakilang kaloob ng Diyos ay ang kaligtasan at kalulatian. Ang buong Biblia ay ang pangako na maibigay sa atin ang dalawang bagay na ito. Ang isa ay ang kaligtasan, ang isa naman ay kaluwan, hatian. Isang pangako na may, ibigay sa iyo ang kaligtasan at kaluwalhatian. Ang kaligtasan ay nagmula sa pag pangako na maliligtas tayo sa buwagid ng pagdanak ng dugo at kamatayan sa krus ng Panginoong Yesus. Ang kaluwalhatian naman ito, ito ang bagay na dapat mong makuha. Dalawa sa mga alagad ni Yesus noon ang nagsabi, Ipagalag mo sa amin na makaupo kami, ang isa'y sa kanan, ang isa'y sa kaliwa, sa iyong kalulatian, kaya't sumagot ang Panginoong Isus. Ngunit ang maupo sa aking kanan o sa kan aking kaliwa ay hindi ako ang magkakanoob sa baliktoy para sa kanila na pinaghandaan nito. Tama po sa bawat isa sa atin. Depende kung paano tayo na buhay, dito malalaman ang kalulatian matatanggap natin sa harap ng Panginoon. Ang dalong dakilang biyayang ito, kaligtasan at kaluwalatian. Ngayon, Dako tayo sa 2 Timothy chapter 2. Kailang Timothy chapter 2, verse 10. Basahin po natin ito, verse 10, sabay-sabay. Kaya aking tinitiis ang lahat ng mga bagay dahil sa mga hinirang upang kamtan din nila ang kaligtasan kay Kristo Jesus na may kaluwalhatian walang hanggan sabi, ang kaligtasan kay Kristo Yesus. Hindi namang kaligtasan, kundi maging ang walang hanggang kalulatian. Kaya sabi, upang kamtan din nila ang kaligtasan kay Kristo Jesus na may ang walang hanggan. Kasi 2 Timothy 2.11, tapatang ang salita. Kung tayo namatay na kasama niya, mabubuhay rin tayong kasama niya. Opo, namatay tayong kasama ng Panginoong doon sa krus. Ito ang larawan ng bautismo. Ang paglubog sa tubig ay naglalarawan sa pagpasok sa kamatay ng Panginoong Kristo at ang pag-aakon ay nanganghulgan sa pagiging isa sa Diyos sa kanyang muling pagkabuhay. Sa pawamagitan nito na ipapakita na ang dating pagkatao ay namatay na at ang bagong pagkatao ay ipanganak ng muli tungo sa panibagong buhay. Nang mamatay ako sa Panginoon, namatay akong kasama niya. Napatunayan ito nang maligdas tayo at lalong higit nang mabautismuhan kayo. Kasabi dito, kung tayo namatay na kasama niya, mabubuhay rin tayong kasama niya. Ngayon po, sa bagong buhay na ito, may kalulatian ng hari at ang hari ng kapayapaan ay nasa aki, akin. Nasa akin ang Espiritu Santo na nagahari bilang hari na namumuno sa akin upang mabuhay na kasama siya. Kagaya po nang makikita sa unang Tesalonica 5, Jesus, na namaday dahil sa atin upang tayo maging gising o tunog man ay mabuhay tayong kasama niya. Alam nyo, hindi namang tayo niligtas ng Diyos at sinabing, Oh, niligtas na kita at sapat na yun. Hindi po ganito. Nais na yung mabuhay kasama natin. Kapag kinasal kayo, halimbawa, hindi naman siya sabihin, kasal na tayo, kaya tapos na. Pagkatapos, maghihiwalay na kayo ng landas. Hindi po ganun. Tama po. Ano ang layunin? Ito ay upang mabuhay na magkasama mabuhay ng magkasama. Maging hanggang ngayon, nais ng Diyos na mabuhay kasama natin. Tama po ba? Ngunit kung patuloy nating tinutulak palayo ang Diyos at natutukso sa pamamagitan ng Diyablo, kapag nangyari ito, nag-aala na ang Diyos sa atin. Kasabi nga po sa Efeso 4.30, at huwag ninyong na ang Espiritu Santo ng Diyos sa Santiago 4.4, hindi ba ninyo nalalaman ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Kaya ang pag-ibig sa sanlibutan, ang pag-uuna sa sarili at laman, nangigit kaysa sa Espiritu ng Diyos at sa Kanyang salita, ang pagpapakasasa sa mga paglanasan ng laman. At dahil sa mga paglanasan ito, ay nahirapan tayo. Kaya dapat patuloy, pakikipaglaban, gamit ang Espiritu upang maging malakas. Sa halit na hayan itong mangyari, kung panalakasin mo ang spirito sa pamamagitan ng salita ng Diyos, madali na po itong pagtatagumpayan. Alam niyo po sa church may tat tatlong uri ng tao. Ang iba dumadalo sa church tuwing linggo ng umaga nang walang liban. handa ng dati si Dito. Totoo pong meron din mga dumadalo ng nakasanayan lang. Iniisip nila, ah, oh, kailangan ko mang gawin uli ito. Ang iba naman dumadalo kapag may tumawag sa kanila at ang iba'y kailangan pang sunduhin. Ito ay dahil inuuna nila ang pagnanasa ng laman. Tama po. Ang iba'y hindi pa rin sumasama, sumasama bagaman sundin natin sila. Bagaman bagong ligdas lang sila, hindi ba ibig sabihin ito na nabubuhay siya sa laman? Opo. Ano po ang malagong pananampalatayan? Na ito ay talagang nag-grow? sa so 1 isbenti 6.20, lulatiin nyo ng inyong katawan ng Diyos. Tunay na mahalaga kung saan naroon ang ating katawan. Mahalaga talaga ito. Tama po kayo sabi dito sa 2 Timothy 2.11 at 12, kung tayo namatay na kasama niya, mabubuhay rin tayong kasama niya. Kung tayo magtitiis, maghahari naman tayong kasama niya. Hanggang saan po tayo maghahari? Patuloy po ito hanggang sa langit. Kasabi sa Apokalipsis 22 at sila'y maghahari magpakailanman. Nakasulat po ito sa aklat ng Apokalipsis, isa itong dakilang bagay. Sabalit napapabayaan natin ito sapagkat hindi natin ito alam. Iniisip natin na hindi ito malaking bagay. Kapag alam lang natin na talagang mahalaga ang bagay na ito, ay talagang iingatan natin ito. Sabalit ang kaligtasan ay walang bayad. Ngunit, hindi po libre ang kaluwalatian. Binigyan ng dakilang kaluwalatian si Jesus at ang kalungalat ng ay ginawang perpekto sa paumagitan ng kanyang pagdurusa. Kakailangan magdusa para makuha ang kalwalatian. Tingnan natin sa Hebreo chapter 2. Verse 10. Hebreo chapter 2 sa so verse 10 verse 10, sapagkat nararapat ng Diyos na para sa kanya at sa pumamagitan niya ay nagkaroon ng lahat ng mga bagay sa pagdadala ng maraming anak tungo sa kaluwalhatian ay gawing sakdal ang tagapagtatag ng kanilang kaligtasan sa pumamagitan ng mga pagdurusa. Sa pagdadala ng maraming anak tungo sa kaluwalhatian. siyang gumawa at sa pumamagitan ng biyay ng Isokristo na tayo ay nakapasok sa kaluwalhatian iyon. Sa pamamagitan ng pagdurusa ng Panginoon ng kaligtasan. Ito ang pagdurusa na tinanggap ni Yesus. Sa pagdurusa, sabi dito ay gawing sakdal ang tagapagdatag ng kanilang kaligtasan sa pamamagitan ng mga pagdurusa. Sa gayon ding paraan, nararapat na tayo rin ay magdusa upang ang ating kaluwalhatian ay maging sakdal. Upang matanggap natin ang kaluanad na, na nais ibigay ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Ngunit sa Ikalawang Kurinto, Verse 17, Sabagat na tayo nitong magaan at panandali ang kapigatian. Kung tayo ay nahihirapan, hanggang saan ang kaya natin? Hindi tayo mabubuhay ng isang daang taon pagkalipas nating manigdaw sama po ba? May mga taong mahaba ang buhay sa Panginoon na kayang mabuhay hanggang isang daang taon at ang ibang taon naman ay limampung taon o apat napung taon yung iba, 30 taon sa kaso ng kriminal. Hindi siya nabuhay ng isang araw. Ligtas siya pero hindi siya maluluan hati, Nagdusa siya sa krus sa kanyang mga kasalanan, tama? Hindi siya nagdusa sa gawain at kanuwalatian ng Panginoon. Isa itong halimbawa na pwede pa rin sa atin na pwede siyang madidas maging sa ganong sitwasyon. At hindi natin alam kung mapaparanalan siya dahil may nagawa siyang dakila. Gayun po man ang kahirapan na dinanas natin sa loob ng sampu, alimbawa, dalawampu, tatlumpu, apatnapu, o limampung taon ay mabinis na lumilipas. Sabagat inihanda tayo nitong magaan at madaling panandali ang kapagyatean para sa walang hanggan. Hindi lamang sa walang hanggan, kundi para sa walang hanggan at di masukat na kaluwalatian. Tama po? Gaya po ng sinabi ng isang pastor, binigyan niya, Halimbawa, binigyan siya lang langgam, ngunit wala ito kung ihahambing kapag nabigyan ka ng baka. Tama po? Ganun po yung kalawalatiang maibibigay sa atin. Sa maliit na pagdurusa, panandalian, nakapigatian, ang kalawalatiang ay walang hanggan naman. Tama po? Kung magdusa tayo sa loob ng isang taon at gagantimpalaan sa walang hanggang kalawalatiang, iyan po ay napakabuti. Kaya na, gaya po nang sinabi po, halimbawa binigyan ka ng isang langgam at bumalik ay baka na pagkalaking kalolatian Tama po? May nagsabi na nagbayad siya para sa pensyon ng sampung taon. Pagkatapos, ang nakuha niya po na pensyon ay tumagan sa loob ng limampung taon. Ilang ulit siyang tumanggap para sa pensyon na binayaran. Pwede yung mangyari dito sa mundo, ngunit kung haharap, kaharap na natin ang Panginoon, ito ay napakabuti. Walang hanggang kalualatian. Kaya, tingnan po natin sa unang Pedro, chapter 4, verse 13 to 15. Hebreo, Sunod, Santiago, pagkatapos unang Pedro, chapter 4, verse 13 to 15. Unang Pedro, chapter 4, verse 13 to 15. kundi kayo kayo'y magalak, yamang kayo nakikibahagi sa mga pagdurusa ni Kristo, upang kayo man ay matuwa at sumigaw sa galak kapag ang kalulatian niya ay nahayag. Kung kayo'y naalipusta dahil sa pangalan ni Kristo ay mapalat kayo sapagkat ang spirito ng kalulatian at ang spirito ng Diyos ay naninirahan sa inyo. Ngunit huwag magdusa ang sinuman sa inyo bilang isang mamamatay tao o magnanakaw o gumagawa ng masama o bilang isang mapang himasok. Ito pong verse 16, sabay-sabay nating basahin. Sabay-sabay po. Ngunit kung ang isang tao ay nagdurusa bilang krisyano, Huwag niyang ikahiya ito, kundi doon natiin niya ang Diyos sa pangalang ito. Ang magdusa bilang krisyano ay ang pagbibigay ng kalulatian po sa Diyos. Ibig sabihin ba ang mga krisyano ay laging nabubuhay sa kawalan? Hindi naman po. Sabi dito sabagat ang pagsasanis sa katawan ay may kaunting pakinabang, subalit ang kabananan ay may kapakinabangan sa lahat ng bagay na may pangako sa buhay na ito at sa darating Kapag naglilingkod tayo sa Panginoon at nagsasanay sa pananampalataya, mayroong pangako ang Diyos sa buhay na ito at sa buhay na darating. Hingin mo kung anong, kung anong gusto mo at ibibigay yun sa iyo. Sa unang hari, chapter 3, verse 5, Hinihiningi ni Sulumo ng kayamanan at karangalan, hiningi niya ang karunungan. Ang puso niya noon ay napakabuti at nakakalugod sa Diyos. Kasabi ng Diyos, ibibigay ko rin sa iyo ang hindi mo hiningi, ang kayamanan at ang karangalan. Ibinigay niya sa kanya ang kayamanan at karangalan. Sa lahat ng naging hari ng Israel din, si Haring Jehoshaphat ay isa ring mabuting hari. Siya rin ay nagkaroon ng malaking kayamanan at karangalan. At maging si Hezekiah, si Hezekiah ay nagkaroon ng napakalaking kayamanan at karangalan din. Ngunit kung titignan natin ang ibang mga propeta, si Joseman o si Daniel. Kung nabubuhay tayo para sa Panginoon sa ating pananampalataya o buhay pananampalataya, siya ay magbibigay din po sa atin. Alam natin lahat na hanggat tayo ay nagbibigay po ng mga offering, ang Panginoon talaga ay magbibigay. Naranasan po natin iyan. At ibinibigay niya sa atin ang oras, gaya ng oras na binibigay niya sa bawat isa sa atin kung gaano kalaking kakayahan, yung talento natin, ang ibinibigay niya nat, natin sa kanya, binibigyan niya tayo ng mas sigit pang kakayahan. Sa mundong ito, nagdudusat tayo sa kanyang kalulatian, ngunit bibigyan tayo ng Diyos ng bagay na mas higit na dakila sa bandang huli. Kaya, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at sagay, subukan niyo ako ngayon, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tignan nyo kung hindi ko bubuksan para sa inyo ang mga bintana ng langit at ibubuhos ko sa inyo ang isang pagpapala ng walang sapat na kalalagyan. Yan sabi sa Malakias 3G. Naranasan po natin ito. Gaya noon, ang Panginoon ay nagbibigay ng kaloob sa ibang church. Ang mga kaloob na iyon, binibigay ng Panginoon upang masigit silang makagawa. Opo, totoo po yan. Ano ang kaloob? Kapag may ginawa tayo sa church, natutuwa ang ating puso at gusto natin gawin ulit iyon. Iyan ang kaloob. Alimbawa, may basura sa sahig, may nakakita at pinuno niya ito at sinabi, Sino na naman sa church gaya nito? Ha? Ang katotohanan na nakita ito ng taong iyon, alam niyo po, Regalo ito para sa taong iyon, kaya dapat mo itong damputin. Iyan ang regalo na binigay sa iyo ng Panginoon. At kapag dinampot mo ito, matutuwa ka. Hindi ka kailangan magsisi ng iba. Ang mga sister naman na naglilingkod sa kusina ay masayang ginagawa iyon. At iyon ay regalo sa kanila. Ito ay isang spiritual na kaloob na naglilingkod kayo sa inyong ministry. Lahat ng ito ay patungkol sa spiritual na kaloob. Kapag sinasabi mo halimbawa sa church school, nagtuturo ako sa mga bata sa church school kasi wala akong choice at ayaw ko talaga. Kung ganun, hindi po ito spiritual na kanoob. Ngunit kung ikaw ay masaya dito, at dahil dito gusto mong pumunta sa church ng maaga at tawagan ng mga bata lagi, ito ngayon yung spiritual na kaloob. O kung masaya ka, kapag nagpupuri ka, sumali ka sa choir. Ang Diyos ay hati at mapapapurihan sa pangamagitan ng iyong pag-awit tinatanggap ito ng Diyos at naaantig ang mga brothers at sisters. Kung napapasaya, nagpapasaya ito sa iyo, kung ganoon, ito po yung spiritual na kaloob. At tandaan, patuloy itong pauunla rin ng Diyos. Ngunit kung hindi ka interesado sa anumang ministry, kung ganoon, ikaw ay bisita lamang, isang bisita. Halimbawa, kapag may natapon na tubig sa bahay, sino ang nangininis? ang mayari ng bahay ang naglilinis nito, tama? Kapag inaayos ko ang mga bagay-bagay sa church, patuloy namang ito na hindi po ako bisita. Ang punto dito ay pinangangalagaan ko ito. Gaya po ng katawan, ginagampanan ko ang aking tungkulin ako manay pa, paa, kamay, mata o tenga. Pagkatapos ng Panginoon ay bibigyan ako ng mas marami pang espiritual na regalo na nagpapaintulot sa akin na gawin ng iba pang mga tungkulin. Bilang karagdagan, gagantimpalaan niya tayo sa huli ng kalualatean. Kaano nga yun kaganda? Pinagpapalatay ng Diyos sa mundong ito ngayon at patuloy niya tayong pagpapalain kapag nakaharap na tayo sa Kanya. Pupurihin at sasabihin, magaling, mabuti at tapat na alipin. Pag-aralan natin si Daniel at ang kanyang tatlong kaibigan. Tingnan natin sa Daniel chapter 1. para maintindihan natin ang pagpapala ng Diyos sa mundong ito. Daniel 1, verse 17. Versikulo 17. Tungkol sa apat na mga binatang ito, pinagkaluban sila ng Diyos ng kaalaman at katalinuan sa lahat ng turo at karunungan. Si Daniel ay mayroong pagkaunawa sa lahat ng pangitain at mga panaginip. Verse 20, basahin po natin at sa bawat bagay tungkol sa karunungan at pangunawa na inuusisa ng hari sa kanila, kanyang natuklasan na sila sampung ulit na mas mahusay kaysa lahat ng salamangkero at mga inkantador na nasa kanyang buong kaharian. Kaya ang apat na binatang ito ay nabuhay sa buhay na nakasentro sa Diyos. Kaya sila'y sampung beses na mas magaling kaysa sa mga salamangkero, inkantador sa karunungan at kaunawaan. Sampung ulit silang mas magaling sa kanilang pag-aaral kaysa sa iba. Kaya nga sabi doon sa verse 17, tungkol sa apat na mga binatang ito, pinadkaluban sila ng Diyos ng kaalaman at katalinuhan sa lahat ng turo at karunungan. Binigyan sila ng Diyos ng kaalaman sa lahat ng turo at karunungan. Mukhang kahit noon pa man, ay meron ng division sa pagitan ng liberal arts, maaaring arts and physical education. Ang lahat ng turo ay tumutukoy sa liberal arts at natural sciences. Samantala ng kaalaman sa karunungan ay patungkol sa arts at physical education. Kaya pinagkaluban sila ng Diyos ng kaalaman at katalunuhan sa lahat ng turo at karunungan. Sa ibang salita, ibig sabihin, kahit sa mundong ito, may mga bagay po na ipinagkaloob ang Panginoon sa atin kung tayo ay mabubuhay para sa Kanya. Tingnan niyo ang ating mga estudyante sa kolehiyo Napaka-busy po nila sa pagsali sa lahat ng fellowship at mga ministry at pag-evangelize. -e Kahit pamukhang hindi sapat ang oras, ngunit ginagawa pa rin nila ito. At binibigyan sila ng Diyos ng karunungan at kadaman. Napakarami sa kanila na nakakatanggap po talaga ng scholarship. Siyempre po, ang umasa sa magandang score sa exam hindi ka naman nagsisikap, ay hindi naman po magandang ugali. May isang makamundong kwento, sabi, may isang elder na laging nananalangin daw sa Diyos. Sabi niya, sabi ng kanyang panalangin, pakiusap, patamain mo po ako sa loto, patamain mo ako sa loto, sabi niya. Kapag nanalo ako, gagamitin din ko, ito para sa gawain mo. Ganyan siya, nananalangin araw-araw. Ganyan pa man, medyo na-dismay ang Diyos. At ang isang araw, sumagot siya. Siyempre po, kahit na siya po ay bumili ng tiket sa loto, hindi po siya pa ihintulutan ng Diyos na manalo. Yun na lang po yun. Kahit pa man, hindi po siya nagdadagdag ng kung ano, nang wala tayong ginagawang anuman. Yun po yung punto. Kung gagawin natin ang abot ng ating makakaya, maging sa pag-aaral o kung sa anuman, at kung ating gagawin ang lahat ng ating lakas, kung gayon ang Diyos ang magdadagdag nito, iyon po ang biyaya. Dito po ang Diyos ay bibigyan ng kaalaman. Binigyan niya ng kaalaman yung apat na kabataang lalaki. At hindi lamang ito tinanggap ni Daniel, kundi siya ay naging sampung beses na mas ma mahusay. Marahil si Daniel ay nag-aral ng na Ano po sa palagay ninyo? Paano po siya magiging sampung beses na mas mahusay kung hindi siya nag-aral mabuti? Ang kalulat yang ito ay marapat lamang na ibigay sa Diyos. Alam niyo po, sa loob ng church, ang ipagmalaki ang sarili at ang pagnanais ng sariling kalulatian, hindi po yan karapat dapat. Tingnan po natin sa awit 29. Awit number 29. Verse 1 at verse 2. Awit 29, verse 1 at verse 2. Magukol kayo sa Panginoon o mga anak ng makapangyarihan. Magukol kayo sa Panginoon ng kalulatian at kalakasan. Verse 2, basahin po natin sabay-sabay. Iukol ninyo sa Panginoon ng kalulatian na nararapat sa kanyang pangalan. Sambahin ninyo ang Panginoon sa banal na kagayakan. Sabi po dito, Mag-ukol kayo sa Panginoon ng kalwalatian at kalakasan. Kaya kailangan natin itong ibigay. Tanging para sa Diyos lamang. Tama po ba? Hindi po ito tungkol sa paglulualahati sa ating sarili sa pumagitan ng paglalagay ng pangalan ng isang tao, pagtatayo ng personal na reputasyon o paghahayad ng sarili. Kaya sa awit 115 verse 1, Huwag sa amin o Panginoon, wag sa amin, kundi sa iyong pangalan na ibigay ang karangalan dahil sa iyong tapat na pag-ibig at dahil sa iyong katapatan hindi po natin maaaring hanapin ng ating sariling kaluwal kaluwalatian. Alam po ba ninyo na ang pinakapuputan ng Diyos ay ang pagkuha ng kaluwalatian ng Diyos? Tama po. Nung nagreklamo ang mga Israelita dahil sa kakulangan ng tubig, si Moises at Aaron nakipag-usap sa Diyos. Sabi lang, sabi, magsalita kayo sa bato sa harapan nila upang magbigay ito ng kanyang tubig. Sa gayon ka maglalabas ng tubig para sa kanila mula sa bato. At pagkatapos, si Moises at si Aaron ay inihayag ang sarili nila na sinasabi, Ikukuha ba namin kayo ng tubig sa malaking batong ito? Hindi naman iniutos ng Diyos na kampasin ang bato, ngunit hinampas niya ito ng dalawang beses. Na parang ito ay kanyang sariling pagnanais. Dahil dito, hindi po si Moses nakapasok o hindi siya pinahintulutang pumasok sa lupain ng kanaan. Kaya siya ay namatay sa bundok ng Hor. Ito po ang bundok kung saan matatanaw ang lupay ng kanaan. Tayo po na mga tao ay hindi dapat subukan na kamkamin ang kalulatian ni Jehovah, ng Diyos at ni Yesu Kristo sa loob ng Church. Dahil nito ay magbubunga ng kaguluhan. Bakit po nabigo si Haring Saul? Pagkatapos siyang manalo sa laban ng laban sa mga Filisteo, anong ginawa niya? Siya ay nagtayo ng isang bantayong para sa kanyang sarili. Nabigo mo siyang lulatiin ng Diyos at pagkatapos na nagpasimula ang mga tao na magsabi, pinatay ni Saul ang kanyang libo-libo at ni David ang kanyang laksa-laksa. Anong ginawa niya? Patuloy niyang hinangad na patayin si David upang itaas ang kanyang sarili. Si Haring Saul ay nabigo na luwanhatiin ang Diyos. Paano naman po si Haring Herodes? Kasunod niya, sinabihan siya tinig ng Diyos at ng hindi ng tao. Nagyabang at nagmataas po siya, hindi niya naluwalhati ang Diyos at sa halip, kinuha niya ito para sa kanyang sarili. Kalaunan, anong nangyari? Siya'y kinain ng mga uod at namatay. Ano man po ang ating gawin kung ating pagkilos ay nakatuon sa mamataas sa ating sarili? Sa pag ng ating sarili para sa ating sariling kalulatian, ay inaalisan po natin ang kalulatian ng Diyos. Inanakawan po natin siya ng kalulatian. Kailangan po nating maunawaan na ayaw ito ng Diyos. Kaya, ano ang dapat nating gawin upang magbigay kaluhalatian sa Diyos? Siya po ay ating malulunhati sa pamamagitan ng pagsunod sa utos ng Diyos at pag-iwan sa kanyang mga ipinagbabawan. Ganito rin ang ginawa ni Yesus. Tagnan natin. John 17 1 chapter 17 verse 4 1 chapter 17 verse 4 Basahin po natin nang sabay-sabay. Nilulhati kita sa lupa at pagtatapos ko sa pagtatapos ko ng gawaing ibinigay mo sa akin. Sabi dito sa pagtatapos pagtatapos ko ng gawaing ibinigay mo sa akin. Nilulhati ng Panginoon ang Diyos sama sa pag-o-magita ng pagtupad sa kanyang utos. Ito ay nararapat din natin gawin. Kaya paano po natin malululati ang Diyos? Sa pag-o-magitan po ng tiyak na panahon at sa pumagitan ng tiyak na gawain. Ito rin ay nasa 1 Corinthians chapter 10. Tingnan natin. Unang Corinto chapter 10 sa so verse 33. verse 31 hanggang verse 33. Babasahin po natin mula verse 31 hanggang verse 33. Basahin po natin. Kaya kung kayo man ay kumakain, umiinom, o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikululwalhati ng Diyos. Huwag kayong maging katitisuran para sa mga Hudyo o sa mga Griego o sa mga Iglesia ng Diyos. Kung paanong sinisikap kong makapagbigay lugod sa lahat ng mga tao sa lahat ng mga bagay, na hindi ko inahanap ang aking sariling kapakanan, kundi ang sa marami upang sila'y maligtas. Dito po, sabi kung kayo man ay kumakain umiinom miino, ano man ang inyong ginagawa? Gawin ninyo sa ikaluluhati ng Diyos. Kaya mabuti pong iugnay natin ang bawat sandali ng ating 24 hours sa buhay na nagbibigay kanuluhatian sa Diyos. Kung gagawin natin ito, ang Diyos po ay naluluhalhati. Hindi lamang po yun. Ngunit sa loob din po ng church, Anong bagay man yon, kailangan na mas aktibo po tayong nakikisa at nagpapasan ng mga responsibilidad. Aktibong gumagawa. Kung nais nating mag-volunteer sa church, ngunit wala pa tayong nakatalandang panin, makipag-ugnayan po kayo sa inyong cell group leader o evangelist na nakatalaga sa inyong cell group. Magsabi po kayo ng ganito, nais ko pong makiisa sa responsibilidad o anumang gawain sa ating church. Magiging masaya po sila na alamin kung saan kayo magaling at kung anong interest at basis sa fellowship at sa kanilang desisyon, magagawa po ninyo ang gawain ng Panginoon. Kaya mabuti, mabuti po para sa inyo na magawa ang anumang gawain na magagawa ninyo para sa church. Ito po ay nagpapatibay ng pananampalataya. Kung kayo po ay teacher sa church school, may mga oras na nahihirapan kayo at nangihina bilang teacher. Kunit, ang kawain ng paglilingkod ang talaga pong nagpapatibay sa inyo. Kung mag-volunteer kayo bilang teacher sa church school, ang mga bata ay panghahawakan ng inyong pananampalataya. Ano man ang inyong ginagawa, may mga pagkakataon na ito ang magpapalakas sa inyo sa paglilingkod na inyong ginagawa. Mabuti po na mayroon tayong gawain dahil habang ginagawa natin ang mga gawain ito, magbibigay ito ng kalwalatihan sa Panginoon at alam niyo po ba na dahil sa gawain ito ay bibigyan tayo ng Panginoon ng dakilang kalulatian na hindi may kukumpara sa kalulatian ng mga taong may posisyon sa panahon ng lumang tipan. Tingnan po natin sa chapter 3 ng 2 Corinthians. Ikalawang Korinto, chapter 3, simula po verse 7. Ikalawang Korinto, chapter 3, mula verse 7 hanggang 11. Ngunit kung ang pangangasiwa ng kamatayan na nasusulat at nakaukit sa mga bato ay may kalwalatian, ano pa ang mga anak ni Israel ay hindi makatitig sa mukha ni Moises dahil sa kalwalatian ng kanyang mukha, ng kalwalatang iyon ay lumilipas. Paanong ang pangangasiwa ng spirito ay hindi lalong magkakaroon ng kalwalatian? Sapagat kung ang pangangasiwa ng katulan at ay may kalwalatian, ang pangangasiwa ng katwiran ay lalong may higit na kalwalatian. Tunay na sa ganitong kalagayan, ang dating may kalwalatian ay nawalan ng kanyang kalwalatian dahil sa kalwalatian na dito. Sapagkat kung ang bagay na luminipas ay may kalwalatian, ang nanatili ay mahigit pang kalwalatian. Basahin po natin yung verse 9 uli, sabay-sabay. Sapagkat kung ang pangangasiwa ng kahatulan ay may kalwalatian, ang pangangasiwa ng katwiran ay lalong may na kalwalatian. Opo, kung sasabihin mong hindi ko ito magagawa dahil wala akong oras, ang Diyos rin naman ay nagbibigay ng oras. Kahit nung naligtas tayo, tinulungan niya tayong magsisi, binigyan tayo ng Panginoon ng pagsisisi at kaligtasan. At kapag gagawin natin ang isang gawain para sa kaluwalhati ng Panginoon sa pamamagitan ng ating katawan, binibigyan tayo ng Panginoon ng oras, talento at kaloob. Kaya nga sa huli, totoo na nasa loob tayo ng 24 hours. At pwedeng mapago ang ating buhay patungo sa buhay na ang lahat ng ating ginagawa ay para sa kalulatian ng Panginoon. Kaya kung man ay kumakain, umiinom o ano man ang aking ginagawa para ito sa kalulatian ng Diyos. Lalo natin natin ng Diyos nung nagkaroon tayo ng kaligtasan. Gayun din naman, kapag nag evangelize tayo, nagiging kalulatian ito sa Diyos, di ba? Tingnan po natin sa ikalawang Thessalonica, chapter 2. 2 Thessalonians, chapter 2. Verse 14. Verse 14. Basahin po natin ito pong verse 14. Sabay-sabay. Dito itinawag niya kayo sa pamagitan ng aming ibanghelyo upang magkamit ng kalulatian ng ating Panginoong Heso Kristo. Tinawag niya kayo sa pawagitan ng aming ibanghelyo upang magkamit ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesukristo. Tayo ay nagkamit ng kaluwalhatian at tayo rin ay nagbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Kasabi rin po sa 1 Peter chapter 2 verse 12, sabi doon, Maging marangal ang inyong pag sa gitna ng mga hintin upang kung magsalita sila laban sa inyo na parang kay gumagawa ng kasamaan ay makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalatiin nila ang Diyos sa araw ng pagdalaw. Alam natin ang pinakamabuting gawa ay yung pagpapahayag ng Ibanghelyo. Pagsusunod sa sarita ng Diyos ang nagsasabing opo, walang kondisyon. Ito ay nagbibigay ng kaluwalatian sa Diyos. Opo, nagbibigay ito ng kaluwalatian. Tignan po ulit natin sa Biblia sa 2 Corinthians chapter 1. Ikalawang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 20. First Corinthians chapter uh, Second Corinthians chapter 1 verse 20. Kalawang Korinto chapter 1 verse 20. Basahin natin. Sapagkat ang lahat ng mga pangako ng Diyos sa kanya ay oo, kahit sa pamamagitan niya ay aming sinasambit ang amin sa ikalulwalhati ng Diyos. Sabi dito, sa ang lahat ng mga pangako ng Diyos sa kanya ay oo. Opo, tama ito. Lalo na kapag mayroong gawain ipinagkatiwala ang church sa iyo. Ipinagkatiwala nila ito dahil iniisip nila na maingat mo itong gagawin. Pagkatapos ay gaya ng sinabi mo, Opo, susubukan ko. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataon. Sa so, pumagitan ng pagsunod, ikaw ay makapagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Napakalaga po nito. Dagdag pa, nabibigyang kalualatan natin ng Diyos sa pamamagitan ng fellowship. gan pa man, ang ibig sabihin ng fellowship na ito, ay tanggapin po ang mga brothers at sisters at magsama-sama na mayroong isang isip, puso, paglilingkod, ito rin po ay fellowship. Naluluwalhati sa fellowship ang Diyos. Ito po ay yung pagtanggap natin sa isa't isa, ng may isang puso at isip at pinaglilingkuran, ang bawat isa. Yan ang fellowship na nakapaglulwalhati sa Diyos. Tingnan natin, Roma, chapter 15. Roma, chapter 15, verse 6 to 7. Roma, chapter 15, verse 6 hanggang verse 7. Roma, chapter 15, verse 6 to 7. Upang kayo na may isang pag-iisip sa pamamagitan ng isang bibig, ay luwanatiin ninyo ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Heso Kristo. Kitanggapin ninyo ang isa't isa gaya naman ni Kristo na tinanggap kayo sa ikalululhati ng Diyos. Kapag pumasok sa fellowship ang ibang brothers at sisters, huwag natin silang tanggihan o itaboy. Tanggapin natin sila. Kahit sino pa siya, gaya ng sabi, tanggapin ninyo ang isa't isa. Upang malulhati natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Iso Kristo. Excuse me po. Sa 2 Corinthians chapter 8, binanggit ni Apostol Pablo si Tito. Sinabi niya ito, siya ay aking katuwang at kamanggagawa. Tignan po natin kung anong sinabi niya sa Biblia dahil tungkul din ito sa atin. Ito po ay nasa 2 Corinthians chapter 8 verse 23. Tingnan natin. Dahil ito po ay may kaugnayan sa atin ng versikulo ito. Tingnan muna natin. 2 Corinthians chapter 8 verse 23. Ikalawang Korinto chapter 8 verse 23. Verse 23, babasahin po natin ito, sabay-sabay po at dahan-dahan. Tungkol kay Tito, Siya'y aking katuwang at kamanggagawa sa paglilingkod sa inyo at para sa aming mga kapatid, sila'y mga sugo ng mga iglesia ang kalulatian ni Kristo. Sabihin niyo po sa kapatiran na katabi niyo, sabihin mo, Ikaw ang kalulatian ni Kristo. Sabihin mo po, tama po ito. Ikaw ang kalulatian ni Kristo. Tayo po ay kalulatian ni Kristo sa unang Thessalonica chapter 2:20 sapagkat kayo ang aming kaluwalhatian at kagalakan. Tama po. Tayo ang kaluwalhatian at kagalakan ng isa't isa. At alam po natin na ang Diyos ay nalulwalhati pag tayo ay nananalangin. Tama po. Nan ang Diyos kapag nananalangin tayo. Tama po. Alam niyo po 'yan, 'di ba? Tingnan natin sa Biblia. John chapter 14 Verse 13 Juan, chapter 14 Verse 13 Ang Ibanghelyo ayin kay Juan. 14, versikulo 13 At anumang hingin ninyo sa aking pangalan ay aking gagawin upang ang ama ay maluwalhati sa anak tayo ay dumadalangin sa pangalan ni Yesu Kristo. Sinabi ni Yesus, gagawin ko, ang Ama ay hati sa anak. Makapangyarihan po ang Diyos at alam niya ang lahat, subalit ang panalangin ay nagahayag ng higit na kapangyarihan ng Diyos. Kaya kapag tayo po ay nananalangin, ito rin ay nagbibigay ng kalulatian ng Diyos. Sabi po ng Biblia, naluluwalhati ang Diyos sa bukas palad na pag-aambag para sa kanila. Isa pa rin po ito na nanuluwa natin ang Diyos sa mga bukas palad na pag-aambag. Sabi sa 2 Corinthians 9.13 na kapag tayo gumagawa ng taus-pusong offering, pag pagiging bukas palad at tayo din ay nagbibigay sa pumagitan nito ng kalulatian sa Diyos. Tayo po ay nagbibigay ng kalulatian sa Diyos sa pumagitan ng ating mga offerings. Kaya sabi ng Biblia, sa unang Korinto 10.31 muli, ayo man ay kumakain, umiinom o ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat sa ikululwalhati ng Diyos. Kapag tayo ay nagbibigay ng kalulatian sa Diyos, tinatanggap ito ng Diyos at binabalik sa atin upang pagsaluhan. Kasi sa 2 Thessalonians 1.12, upang ang pangalan ng ating Panginoong Isus ay luwalatiin sa inyo at kayo'y sa Kanya. Anong ibig sabihin? ibinabalik niya ang kalulatian sa atin. Kapag binigay natin sa kanya, ibabalik niya ito sa atin. Kaysa unang Pedro 1.7, kalulatian at karangalan sa pagpapakita ni Yesu Kristo. Binibigyan tayo ng kalulatian ng Diyos sa mundong ito, subalit ang tunay na kalulatian ay kapag nagpakita ang Panginoong Yesu Kristo, kapag nagpakita siyang muli, magbibigay siya ng papuri, kalulatian at karangalan. Tama po ba? Nalalaman natin ang gusto na kapag bumalik ng Panginoon, gagantimpala niya ang bawat tawain sa kanyang ginawa. Sesus si mismo ang nagsalita patungkol po sa gantimpala. May reward na ibibigay sa atin. Ito man ay nakasulat sa Revelation chapter 22. Sa katunayan, ang mga bagay na itinuro niya sa kanyang mga lagad tungkol sa reward ay nakasulat sa Matthew 16. Tingnan natin Matthew 16 verse 27. Mateo chapter 16 verse 27 Basahin po natin ito ng sabay-sabay Sabagat darating ang anak ng tao na kasama ang kanyang mga anghel sa kaluwalatian ng kanyang ama at kanyang gagantihan ng bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Kahit tayo ay tumanggap ng kaunting kaluwalatian sa mundo, ang kalulat ang ibibigay ng Panginoon sa kanyang pagbabalik ay higit na napakadakila. At magkakaiba kalulate ang tatanggapin ng mga krisyano. Iba-iba po. Sa unang Korinto chapter 15, verse 40 to 41, sabi doon, Mayroong mga katawang makalangit at mga katawang makalupa. Subalit iba ang ng makalangit at iba ang ah, naman ang makalupa. Mayroong kalulatean ng araw, ang iba ang kalulatean ng buwan, ang iba ang kalulatian mga between sapagkat ang isang between ay naiiba sa ibang between sa kalulatian. Opo, mga between mga kalulatian ng between sa po. Ang bawat isa sa atin ay iisang between sa iba-ibang kalulatian. Tayo ay magiging mga between at maningning gaya ng mga between magpakailanman. Kaya may kalulatian ng araw, ang buwan, ang between Iba-iba sila ng kalolatian. Tawa po? Kaya magka magkakaiba po yung level ng kalolatian. Sa mga between iba-iba rin at ganoon din po sa atin. Magkakaroon tayo at siya rin po, ay magkakaroon tayo magniningning. Tignan natin ang huling talata sa Daniel chapter 12. Daniel chapter 12, verse 3. Daniel, chapter 12, verse 3. Basahin po natin ang sabay-sabay. Ang mga pantas ay magniningning na tulad ng kaningningan ng langit at ang mga nagpabalik ng marami sa katwiran ay parang mga bituin magpakailan paman. Ang pangakong ito ay para din sa ating ang Diyos ay maluwalhati at ang Diyos ang mismong kalulatian. Gayun pa man, kahit na hindi ako karapat dapat sa kalulatian, ginabayan niya ako tungo sa kaligtasan. At tutupo ito na pagkatapos ng kaligtasan, hinahayaan ng Diyos na tumanggap tayo ng kalulatian. At sa huli, pagbalik ng Panginoon, gagantimpalaan niya tayo ng kalulatian ng Diyos ayon sa ating mga ginawa. Sa palagay ko, ito po ay talagang na pakadakila. Kapag nangyari po ito, tayo ay nagbibigay ng kalulatian sa Diyos at yan din po ay babalik ng Diyos sa atin yung kalulatian ito. Tama po? Ibabalik niya ang binigay nating kalulatian sa Kanya sa atin. Lululahatiin po tayo. Tama po ito. Ngayon, manalangin na po tayo. Ama naming nasa langit, maraming salamat po. Ang pangako ng Diyos, ang hari ng kalulatian na nasa kalulatian, na siyang magbibigay sa amin ng kalulatian ng Panginoon. Panginoon, ibigay e niyo po sa amin ang dakilang kalulatian na magniningning na gaya ng mga bituin magpakailanman. Pakiusap, palagi po ninyo kaming tulungan at samahan po ninyo kami upang kami ay maniwala sa pangako na ito at mamuhay para sa kalulatian ng Panginoon Pagkatapos naming malingtas hanggang sa araw na kami na po ay makatagpo ng Panginoon. Panginoon, pakiusap, samahan niyo po kami, gabayan para sa paghahanda sa New Year retreat. Hayaan po ninyo kaming makiisa sa New Year retreat ng magkakasama, tumanggap ng biyaya, magplano para sa susunod na taon at tapusin ang taon ng maayos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.